Welcome back to my channel. So for today's video guys, tuturuan ko kayong gumawa ng potato balls with spinach. So ngayon guys ay simula na tayo. Syempre nakapagpa-boil na ako guys ng ating potato. So 4 na potato yung ginamit ko. Depende na lang sa inyo guys kung gaano karami or gaano kaunti yung inyong gagawin. So 4 ito. But tinanggal ko pa siya. Ihiwalay ko muna kasi dudurugin natin to guys. Syempre binaltan ko na yun guys ha. Napakadali lang nito guys and healthy siya. Kasi healthy. Ganon, healthy. So turuan ko kayo guys kung paano gumawa. Dahil paborito to ng aking amo, so gagawin ko siya ngayon. Nag-request siya na gawin ko. So durugin lang natin tong ating potato. Kailangan malambot yung potato na natin para tayo mahirapang magdurog. So napakasimple lang naman yan. Durog na ba? So, kailangan ng durog natin. So guys, nadurog na natin yung ating potato. So ang sunod natin gagawin is lagyan natin siya ng salt. Huwag naman masyadong madami. Yung sakto lang para may lasa yung ating potato. And of course, lagyan natin siya ng black pepper. Maliit yung butas ng black pepper namin. So, nakasuot naman ako guys ng gloves. So, malinis yung kamay ko. Then, imimix natin para mamix na tayo ng kamay. Para mas malalong mamix natin yung ating potato dun sa asin at saka sa black pepper. Kailangan ng puwersa guys. Mahinang pwersa. Mahinang pwersa ni Jane. So, masarap to guys. Kasi nakatry na ako dito and nagustuhan nung ni amo at saka ng anak niyang dalaga. So, I think masarap siya. And, kailangan lang natin gawin dito guys is yung black pepper pa na hindi na mix na ayos. Grabe nangangalay na ako guys. Agad. Mahina ang katawan ko ngayon guys eh. Pasensya na kayo. And what next is, lagyan natin siya guys ng kiri. Kiri cheese. Lagyan natin siya nito guys para mas masarap. Mas malasa ang ating potato. So, 3 yung ilalagay ko dyan guys. Kasi madami yung potato ko. So, para mas masarap, 3 yung ilalagay ko. Toys. Like this lang guys. Name seeker and toys. Name seeker and toys. Jai. Yes! Name seeker and toys. Jai. Just mix this one guys. Mix lang natin yung kiri. And then, may lasa na tong ating potato.
So guys, na-mix na natin itong ating potato. Na-mix na natin siya ng maayos. May mga cheese pa siya, pero okay lang yan. And what we need to do is, kuha tayo ng isang lalagyan. And pahira natin siya ng butter para hindi dumikit. Yung gagawin natin balls ng potato balls. So yan. What is this? And syempre, maglagay din tayo ng butter na kaunti sa ating kamay. And next is, move natin doon. And ito namang potato ang ating haharapin. Move natin ng kaunti kasi hindi makita yung ating, yes, like that. Like that. And then, ibubol lang natin to guys. Na tayo ng sauce ng ating potato balls. And syempre, kailangan natin ng onion and a little bit of butter. Lagyan natin syempre yung ating butter. Nahuli na yung butter natin. Tutunawin lang natin yung butter. Hinahan natin yung apoy at sobrang lakas. Tunawin muna natin itong butter guys. And after this, lagay na natin yung ating molokia. So natunaw na yung ating butter guys. So lagay na natin yung ating molokia, ating spinach. Ito yung spinach natin guys. May ice pa yung ating spinach guys. Nilagay ko na yung spinach natin guys, pero may ice pa siya. So matutunaw na lang siya dyan. So guys, nawala na yung yellow niya sa ating spinach. So we need to add 1 tablespoon of baking powder. Flour. Ano ba yan? Inaantok pa ata ako. So, 1 tablespoon of flour para pampalapot doon sa ating sauce. So, mix muna natin. And, lagyan na natin siya ng, syempre, lagyan natin siya ng pampasarap. Lagyan natin siya ng kiri. Kiri. So, nilagay ko na guys yung kiri. Then, durugin lang natin. Then, lagyan natin to guys ng gatas. Lagyan natin siya ng gatas.
Pakuluan muna natin kasi nilaksan ko siya. Pakuluan lang natin siya. And lagyan pala muna natin siya guys ng a little bit of salt. Para may lasa yung ating sauce. Then papakuluan lang natin yan hanggang sa matunaw na tong kiri cheese. Yun, may mga cheese pa dito. Yan na guys! Kumukulo na yung ating sauce and lumapot na siya guys. So this is ready na. Pero may mga buo-buo pa siya guys. So mix nyo lang yan guys. And okay na yan. And guys, itikman natin siya kung anong lasa syempre. Dinikman ko siya. Okay naman siya sa panlasa ko. Bahala na si amo kung magustuhan niya. But I think this is yummy. So ready na yung ating sauce guys. And ipo-pour natin siya dito sa ating potato balls. Yeah, kaya nga siya guys tinawag na potato balls with spinach. With sauce of spinach. Ano bang tawag dyan? Basta guys, ganon. Potato ball siya, tapos lalagyan natin siya ng spinach na sauce. So, napakadali lang niyang gawin guys. And masarap siya. Promise. Promise kasi. So, igaganyan lang natin siya guys. Pasensya na kayo guys sa camera ko kasi parang malikot ba? And then, ibibake natin to guys. Hindi pa to tapos sa ganyan. Pag nalagay na natin to lahat, ibibake natin yan sa ating oven. And before that, syempre lalagyan natin siya ng toppings na cheese. Pampasarap. Yan. Ganyan lang siya guys. What is that? The mutabak. Okay, I will going to finish this one. So, ganyan lang siya guys. Pour lang natin siya dyan. Mas masarap, mas maraming sauce. Kasi spinach naman to guys. Masarap yung spinach. And healthy. Healthy yung spinach, diba? So, yan guys. And lalagyan natin to guys ng cheese. And ibibake natin siya guys sa ating oven. So, babalikan ko kayo guys kapag ilalagay na natin siya sa oven. Hello guys! Ito na yung ating potato balls with spinach. Na-bake na natin siya. Nilagay siya natin ng cheese. Yan ang itsura niya guys.